Hi guys, Editha's here and welcome back again sa aking channel. And if you are new to my channel, please subscribe and hit the notification bell so every time I uploaded a new video, you will be notified. So, kung nakikita niyo po sa ating thumbnail at kung nakikita niyo sa ating title, obviously, you've already know kung ano ang ating gagawin today. And I am going to review the best face wash that I've discovered 3 months ago. Kung hindi nyo pa po alam, nung mga 4 months ago, nagkaroon po ako ng ng problem sa aking face because of I use a product na hindi po siya suitable sa akin. And that's why I discovered this product because of that problem. And I'm so glad na na-discover ko tong product na to kasi hanggang ngayon ginagamit ko siya. And dahil sa kagandahan niya, I purchased another one. So, ito nga po yung ating i-review today. This BIORE baking soda. This is a great for combination skin. This penetrates pores and gently exfoliates. This has a pH balance. It brings back your pH balance. Skin purifying technology, oil-free. Kaya ako nireview ang product na ito guys dahil sobrang nagustuhan ko talaga siya. Nung una, nag-hesitate pa ako kasi baking soda, anong ganap. But the pharmacist recommend me this one kasi pinakita ko sa kanya yung aking problema sa aking mukha. And sabi niya, this is good for you. Try this one. Medyo pricey lang talaga siya kasi nagkakahalaga siya ng 41 reals, which is nasa 600 pesos sa Pilipinas. I don't know if meron nito sa Pilipinas at kung merong sachet, it's better, diba? Pero kung wala, makakabili ka talaga ng ganito kalaki. By the way, this one contains 200 ml and ang kagandahan dito guys, kahit na medyo pricey siya, kung sa face mo lang naman siya gagamitin, tumatagal siya sa akin ng 4 o 3 buwan. Kasi, a little goes a long way. Do not put too much. Kasi pag nilagay mo siya ng too much, hindi ka na makakahinga sa bula. When you use the product, meron siyang beads sa loob na nagme-melt down every time you scrub it on your face. And for me, ang ginagawa ko, inuuna ko muna yung face ko. So, I put this one. I put a one pump, one pump and a little goes a long way talaga. So, isa lang, isang tuldok lang siyang ganon, tapos buong mukha ko na yun siya, ini-scrub ko siya, tapos meron siyang beads sa loob na natutunaw every time you scrub it on your face. And then, I'm gonna leave it there for 1 minute or 2, ganyan, habang nagkukuskus ako ng katawan, iniiwanan ko lang siya, and then, sabay ko na silang winawash lahat. The good thing about this product is, nung ginamit ko siya, that time, napatunayan ko siya, nagkaroon ako ng breakouts, pimples dito. The night, nagkaroon ako ng pimples, tapos nagwash ako sa kanya. Kinabukasan nang wala na yung pimples sa akin. It cleans it all. Ang kagandahan sa kanya, yung pores ko, kung napapansin niyo, yung pores ko lumiliit. 4 months ko siyang ginagamit, guys. Tested and guaranteed talaga siya na nagkakaliit siya ng pores. Every time na nung nag-start ako mag-wash sa kanya, napapansin ko, malalaki pa yung pores ko dito na side. And now, after 4 months, medyo lumiliit yung aking mga pores. Ayan, hindi ko lang alam kung nakakatulong din yung mga ibang product na ginagamit ko, but I still believe na this product is one part of that nag-shrink yung aking pores. But anyways, guys, this one, I really guaranteed and I really recommend this one to everyone, especially if you have acne. This one exfoliates. Every time na nagsascrub ka, yung mga dry skin mo nawawala. So, and ang dami niyang benefits sa akin. And alam naman natin lahat na baking soda is maraming benefit talaga sa ating katawan, 'di ba? So, this
product is amazing. Napaka-smart ng gumawa nito, promise. And this is guaranteed talaga na untested ko na talaga ng 4 na buwan. So, kaya nga nag-purchase ako ulit, 'di ba? So, I purchased another one kasi tapos na yung isa. So, and 200 ml goes a long way. So, yun lang. So, yun lang yung ating product review for today, guys. And sana may nakuha kayong tips sa akin at sana may idea kayo sa product na to. And if you want to try this product, guys. It's very, very good talaga. Guaranteed and tested. And, yun. So, if you like this video, please give me a thumbs up. So, thank you for watching. God bless you, everyone. Much love, everyone. See you on my next video.